lola ko sa ospital. Wala mag-isa dito, so kailangan ko dumaldal. Mas bibigyan ko siya ngayon. Kita mo? Say bye-bye. Tingnan ko say bye-bye, guys. Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye. Hello, guys. Welcome back to my channel. Wala naman. Hindi ko alam kung saan vlog ko to isasalpak. Pero sinamahan ko yung lola ko sa ospital. And tada, we're here. Nag-CR lang siya. Tapos kinukuha nila ibang results. Lab results. Gano'n. Wala mag-isa dito. So kailangan ko dumaldal. Kumusta naman kayo? Hindi ko alam kung saan vlog ko to ilalagay. Grabe, sobrang daming videos ko na natitira dun sa laptop. Tapos nadagdagan pa ng 2. Tapos ang dami ko pa ibang planong vlog. Yung vlogs na makikita nyo, baka na-upload ko or hindi ko pa na-upload ng mga vlogs. Puro siya mga vlogs na nasa online class pa ako. Pero currently, it's June 19. Ay, hindi pa June 19, joke lang. It's already June 21 and wala nang pasok. Actually, pero first week pa lang nandiyan wala nang pasok. Pero may mga events lang na nagaganap every once in a while. Hindi ko sure kung baka na-upload ko na yung recognition vlog. Ganyan. Grabe, hindi ko alam paano i-upload. Hindi ko alam oo, kasi hindi ko ma-edit. Sobrang, wala sobrang kalat ng video, video files ko sa laptop. Hindi ko na alam yung iba kung nasaan. Pero, ayun nga. May recognition vlog. Meron tayong meron pa nung concert ni Darren. Grabe. Ayun na lang. Pinatay ko lang sa yung video kasi merong parang nagpausog din ang kotse. So, hinahanap yung driver, gano'n. Hindi ako marunong mag-drive, pero sana matuto na ako very soon. Kasi kinukuha nila yung results sa loob. So, nasa loob sila. Siyempre, alam mo man, di ba? Kumuha ka ng results na nasa loob na kasi sa labas ka. Taka ang gulo. Pero ayun na. Ano ba? Sana talaga matuto ako mag-drive very soon. Ayun, balikan natin yung vlog ko nung concert ni Darren. Sobrang drama. Hindi mo drama ba? Pero talaga ng mata ko sis. Papakahiya. Like, oh my gosh. Iiyak na naman ako sa vlog ko. Lagi na ako umiiyak. Grabe, hindi ko naman alam na kapag umiyak ka pala ng January 1st, iiyak ka na ng buong taon. Oh my god, they're here. Hindi ko alam kung saan kami pupunta. And so, ayun. Para mini update lang. Hindi ko alam kung saan lalagay itong part ng video na to. Pero, ayun. See you on my other vlogs. Akala ko may x-ray. Sa resort. Nakauwi na kami ito sa kanina kasi syempre lang, may COVID burn package. Wala mo itong package. Tapos hindi ko naman pipicturean. Hindi ko nabibidyoan. So ito, bibidyoan ko siya na yan. Naririnig niya yan. Naririnig niyo ba yan? Pang aesthetic na tao. Sana paper na lang yung Shopee, mga online something. Wala lang. Parang yung paper bags or yung mga recyclable na plastic. Hindi mo ganun. Basta ganun. Oh, it's ang pakit ko ba? Okay, so we got the leash. Masyadong manipis yung leash. Hindi ko ba dapat? Manipis lang ng leash. Pagka pinapakita sa inyo, mag-haul kaya ako ng mga dog needs. Oh, dog needs to me yarn. Hindi ko lang sure kung, wait, adjustable, diba?
adjustable. Adjustable ba? Sinong aso makakasya dito? Try ko muna sa ibang. Kasya ba to? Parang laruan naman. Parang ganyan. Hindi ko alam. May maliit pa rin naman kasi siya. Ito yung color. Parang ang liit. Ano ba? Gano'n ba dapat pinaka yung color? This is for Wagyu. And then, you guessed it. Wrong. Char. Nakahula ba kayo? Parang hindi ko nakahula. This is for new dog. You see? Dalawa yung color niya. This one's for, wait. This one's for Wagyu. This is our Shih Tzu. And then this one is for the other dog. For my new baby. So, ayun, cute na naman. Kaso ba't pusa yung nakalagay? Alam mo, focus ko. Ba't nakikita nyo naman eh? Ayan o, pusa yung detail niya. Ba't pusa? Para sa aso to eh. Pero ayun nga, tutry ko muna kung kakasya kayo agad ito. Kasi wala siyang color yung tumutulog-tulog. So ito para dun sa bagong aso. Hindi ko muna sabihin kung anong klaseng aso. Next week namin makakuha yung aw-aw. And ito. Palinis ng ngipin ng aso. Kasi, why not? No? Kailangan daw ng palinis. Iniisip ko, bibili din ako ng pang-toothbrush. Pero, kasi daw pag baby, kahit baby na tao, ganito lang talaga. So, yun. Yun yung dumating doon sa Shopee na yun. Pero, syempre, may iba pa akong orders. So, ito, bumili ako ng towel. Parang, ayan. Ayoko lang tanggalin. Hindi tanggalin na lang natin. Dito na tayo eh. Basta ito, 3 pirasong towel. Iba-ibang size. Ito yung pinakamalaki. Para sa pamunas niya ng kamay. Tapos pag maliligo siya. Tapos ito, parang brush. Kapag, hindi kasha yung delivery ko doon. Ay, kasha pala. Ayan, yung parang pag nasa tanggal. Pero ayun. Siguro parang pang-brush lang naman sa kanya. Sa likod niya, gano'n. Brush, kunyari. Para lang, alam ko maganda to para sa baliligo, diba? So, pag naliligo. Tapos, bumili din ako ng bow tie. Wala na. Kung ano nakita ko dun. Yung bow tie. Tapos, bumili din ako ito. Pang pacifier. Ang cute na. Parang baby talaga siya. Kaso may bell, tapos may buto sa gitna. Hindi ko alam kung pwede ba na ganito yung parang ganito yung bell. Diba parang, baka kakakagat niya, yung bell, pumasok dun sa loob. I mean, lumabas, tapos makagat niya. So, baka tanggalin ko tong bell. Hindi, baka? Tanggalin ko talaga yung bell. Baka ito. So, since maliit pa naman nga siya, and bala ko sana, pag lumaki siya, itabi ko siya sa kama. Katulad niyo, kasi si Wagyu nung lumaki, medyo lumaki na, tinabi na rin yung step sa kama. So, baka ganun na lang din yung gawin ko. Pero, dahil baby pa siya, pumili ako ng maliit na kama. Ayan. Ayan, maliit na kama ng baby. Manipis lang din. Hindi ko pa kasi sure kung gaano siya kalaki. At kung hanggang saan siya lalaki. So, puro maliliit lang muna na magamit. Tapos parang puro hindi gano'n ka pa-pricey. Kasi, wait lang! Dalawa! Nag-vlog ako! Dalawa! So, ayun na. Hindi mo na ako bumili ng mga pricey masyado ng mga gamit. Kasi, pwedeng kalakihan niya rin itong mga to. So, yung mga toys kasi, masisira niya rin naman yan kapag paglaro-paglaro niya rin. Meron pang isang package na dadating, tapos parang laruan din yun eh. Diba? Basta, meron pang isang package. Just, hindi ko alam kung kailan niya balak dumating. Pero, ayun na! Siya na! I-haul ko siya. Parang Shopee haul na for dogs. Basta, ayun. And you would also meet the new baby very, very soon. I guess so. And dito ako matapusin yung vlog. Hindi ako sure kung matapusin ko dito. Pero kasi kung idadagdag pa ako ng ibang clips, edi makikita nyo, or makikita nyo may sunod pa ito. Pero kung wala na, I just wanna say, hi, hello. And if you guys like this video, kindly click the thumbs up button, subscribe to my channel, and I hope I get your back in some of it.
Bye! At may continuation po yung video kanina. Look! Look at that! Nasuot na ni Wagi yung bell. Hindi mo makikita kasi wala siyang leeg. Pero ayan na. Wagi, Wagi. You're so mean. Wagi, Wagi, hi. Napagtripan na naman po yung balihibong isang tao dito. Yung nagluluto dyan. Wagi! Hi! Ano yung bell niya? Hindi rin tumutunog. Hindi mo rin makikita. Kaya mo iangat yun dito niya para makita mo yung leeg. Akala ko hindi magkakasa sa kanya yung collar. Pero yun na yung adjust, guys. No, I'm saying you're chubby, you're huggable, you're fluffy. Wagi, you're fluffy. Go here. May favoritism talaga to si Wagyu, kaya kukuha kami sa pang-aso. Ang sarap na kasi Peppy. Wagyu, hug din ako. Ingitera ako eh. Gusto ko din may Wagyu din ako. Hi, I'm Wagyu. And I'm a chubby, fluffy kid. Ha! And hindi niya nakikita yung collar. Peppy, hindi nakikita yung collar, Peppy. Parang walang collar. Wow! Ayan, basta ayan. Ayan, yung bell. So, kasi yung collar. Ayan, titingnan si Apit. Tingin sa taas. Ayan! Ayan. Hindi siya tutuwa sa akin. Parating kay Mama. I might fall. Mom, look! I have a collar! I cannot show it because he doesn't have legs. The collar is for neck, but what would you do with the collar if you don't have a neck? Look up! Nasaan na? Wag yung kinain mo ba? Nandito mama sa batok, yung batok niya kita. Hindi kita yung bell! May bell yun eh. Talag ba? Si Wagi yung inulog. Kita mo? Cute na! Cute Wagi yun. Para kayo yun. Sa kanya. Ay, hindi yan para kay ano? Hindi nila alam na hindi nila alam kung ano yung apaw. Red yung binili ko para sa kanya. Tapos kay Wagi blue. Hindi ko makita yung collar. Say bye-bye guys. Ikaw na magbabay sa kanila. Bye-bye. You're gonna meet my brother soon. Bye-bye. Ayaw niya na. Wag yun, yung camera. Tingnan mo. Say bye-bye. Hello po. Kayo nga eh. Nasa akin na naman kasi. Say bye-bye. Sige na, ikaw say bye-bye guys. Thank you for watching. Bye-bye. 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 Uy.